Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, isa sa mga iskriba ay lumapit kay Jesus at nagtanong, Alin pong utos ang pinakamahalaga? Sumagot si Jesus, Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo Israel, ang Panginoon na ating Diyos. Siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Tama po kayo, guro, wika ng iskriba. Totoo ang sinabi ninyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas. At ang umibig sa kapwa gaya ng Kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot. Kaya sinabi niya, Malapit ka ng mapabilang sa mga pinagahari ng Diyos. At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinopori ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na ang lahat. Naalala ko po nung ako'y nag-aaral pa at pagkatapos, bago humatapos ang klase, laging itatanong ng teacher, may tanong ba? At lahat kami nakatingin sa teacher at uwing-uwi na, kaya wala na magtatanong. Ano? Kasi gusto na namin umuwi. At isang araw, tinanong namin yung teacher namin, hey, Ma'am, bakit po ba bago, bago matapos ang klase, magtatanong kayo? At ang tatanong nyo sa amin, may tanong ba kami sa inyo tungkol sa tinuro nyo? At sabi na kakasi, eh ma'am, uwing-uwi na kami yan. Wala na talaga magtatanong yan, ma'am. At nasabi niya sa amin, kaya ako nagtatanong sa inyo, kung may tanong kayo, baka may gusto niyong maliwanagan. Baka may hindi kayo naiintindihan sa tinuro ko para may mas maipaliwanag ko ng maayos. Gusto ko pa nagtanong kayo, gusto ko ay tanong ninyo dahil gusto ninyong matuto. At ang sagot niya sa amin, minsan kaya walang nagtatanong, dalawang bagay lang daw yon sabi niya. Naintindihan ng mabuti o walang maintindihan kaya walang maitanong. Ano? Sa atin nung Ibanghelyo, ang iskriba ay nagtanong kay Jesus, at kung babalikan natin ang mga nakaraang ebanghelyo ng nakaraang araw, marami nagtatanong kay Jesus. E ibang iskriba at pareseyo na istanongin si Jesus dahil gusto nilang siluin siya. Hanapin yung mali. Hanapin yung maling, isas, may, kung may maling, maling maisasagot si Jesus. Yun yung pagdidiinan nila. Minsan may sounds familiar, di ba? Yung ganong pagtatanong. Pero itong iskribang ito, yung pagtatanong niya kay Jesus, dahil mas gusto niya maintindihan pa ang aral at turo ni Jesus. Mas gusto niya maunawaan ang pinapahayag ni Jesus. Kaya maganda rin po sa atin, no, bilang kristyano, hindi ho masamang magtanong. Sabi nga ako ng commercial, huwag ka may magtanong. Pero kung ang, dahil ang pagtatanong din minsan natin, ay nagdadala sa atin sa mas malalim na kahulugan at pag-unawa sa pananampalataya natin. Minsan magandang tanong, natanong nyo na ba kung bakit ang simbahan ay tutul sa divorce? O sinasabi nilang, ah, yung simbahan eh, eh talaga, ayaw nyong maging malaya eh. Kontrapelo talaga kayo. Minsan tanong nyo ba, bakit? Bakit ganun ang paninindigan ng simbahan? Minsan natanong nyo ba, yung simbahan din naman may inaalok ng pamamaraan para yung mga nasa buhay mag-asawa na mahirap na binubugbog na yung asawa, nagloloko, niloloko na ng paulit-ulit, may paraan din ng simbahan para sa yung ganong problemadong relasyon ay maging malaya na sa bawat isa. Wala namang kaming sinasabing, you're stuck there forever. Okay sana, maganda kung maayos yung ugnayan. Pero minsan alam din naman ng simbahan na hindi lahat ng ugnayan ay perfect. Lalo na kung meron ng abuse na nangyayari. There is a way. Minsan natanong nyo na ba ang simbahan? Ano ba yung way na gustong alok ng simbahan? Ang tawag po natin dyan, annulment. Kahit po si Pope Francis, alam niya ito. Kaya two, two to three years ago yata, no, kung nagka, hindi ako nagkakamali, pinadali niya yung, mga, yung process of annulment para ang mga mag-asawa, ano, parang mahirap ng magkaayos, meron ng abuse na nangyayari, ay maging malaya na sa bawat isa. Kasi ang nais patunayan ng annulment na walang kasal na nangyari mula pa ng una. hindi ho bingi ang simbahan. Hindi din ho bulag ang simbahan. Hindi gusto simbahan magdusa tayo dahil ang Diyos natin ay mahabagin. Eh minsan magandang itanong, natanong nyo na ba sa simbahan, bakit tutul sa simbahan ang divorce? O mas gusto natin magtanong para lang makuha natin yung sagot na gusto nating marinig. Pag hindi natin nakukuha yung gustong, gusto nating sagot na marinig, medyo nagagalit tayo. Baka selective na rin yung hearing natin kasi gusto lang nating pakinggan yung mga bagay na gusto nating marinig. Pag si Jesus o sa ating ibanghelyo, ganun ang mga alam niya na ganun ang nasa puso ng mga nagtatanong sa Kanya, hindi niya ho sinasagot ang mga tanong. Dina sinasagot niya sa ibang bagay. Pero kung alam niya na nagtatanong sa kanya ay eh gustong matuto, gustong palalimin ang kanyang pananampalataya, gusto niya mas maintindihan ang aral at turo ni Jesus, si Jesus ho sinasagot ng diretsyo ang tanong. Pansinin ho ninyo sa Ebanghelyo yon. Kaya maganda rin po sa atin bilang Kristiyano, Nais ba nating maunawaan ang mga aral at turo ni Jesus? Nais ba nating palalimin ang ating kaalaman sa ating pananampalataya? Huwag ka mahihang magtanong. Huwag ka magtanong sa taong alam mong mas mature sa iyo sa pananampalataya. Huwag ka magtanong sa tao na alam mong kaya kang gabayan sa tama dahil sa pagtatanong na didiscover din natin ang tama at ang totoo. Si Jesus sa ating ibanghelyo, tinanong ng iskriba at ginabayan ng iskriba sa kanyang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Kaya magadalit sa atin bilang kristyano, huwag ka mahiyang magtanong. Huwag ka magtanong tungkol sa iyong pananampalataya. Hayaan mo na tuklasin ang iyong pananampalataya. Ang ganda ng iyong pananampalataya at debosyon. At sa pagtatanong, nalalaman natin ang mga sagot. Lumalalim ang pananampalataya. Amen.